Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol. Metro and Mega Manila. Oras natin, we got 30 minutes after 5 o'clock. Alam nyo na yan, pagsapit ng alas 5. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Sasain nyo na ang programang EDSA! That's right mga kabisyo, siyempre. Kasama na naman po ang tropang EDSA na pinangungunahan ni Henyo! Danger, pero juicy pa rin kag nagarago mo. At syempre mga kabisyo, kasama din po niyo abang lingkod, The Prodigy, yours truly, Diego! Bandido! Pag may buhok, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Hindi ako yan! Tarakapit! Oy, bakit nagtarakapit? Pambihira na. Ay, naku mga kabisyo, siyempre hindi makukumpleto yung programang EDSA, ang tropang EDSA, pag hindi natin kasama ang napakakulit na apo ni Tanghenyo, walang iba kundi si Duday! Hello po sa inyong lahat po! Kamusta po kayo? Matagal-tagal ko rin po kayang hindi nakasama kasi po nagpahinga po muna ako. Umuwi po ako sa aming probinsya. Pero nandito na po ako ngayon at siyempre na-miss ko po kayong lahat mga uncle. I love you po! Ayan ka na naman, Duday eh. Yan yung na-miss nila sa'yo, Duday. O ano ba yung natutunan mo, Duday, nung nagbakasyon ka, ha? Ano po, Uncle Diego? Natutunan ko po yung sacrifice po ni Jesus Christ po sa atin na lahat po tayo ay makasalanan at dahil po sa mga sins po natin, namatay po si Papa Jesus sa cross. Ayun po natutunan ko. Wow, galing naman ni Duday. At least sa murang edad mo, Duday, naintindihan mo na. Well, alam nyo mga kabisyo tayong lahat naman po ay blessed po tayong lahat. Blessed po tayo in the sense, unang-una na yung sacrifice nga po ni Jesus Christ on the cross ay para i-redeem po tayo sa ating mga kasalanan na supposed to be. Tayo po ang ang bawat hampas po, bawat latigo na tumama po sa katawan ni Jesus Christ is para po dapat yun sa atin. Na alam nyo ba na lahat ng family, we are all blessed. Kasi sinabi po mismo ng Panginoon yan, nasa Genesis pa lang. Sinabi niya na yun na all the families on the earth will be blessed through you and your descendants. Sinabi niya po yan kay hindi ako nagkakamali. Sinabi niya yan kay sino nga yun? Nakalimutan ko. Ay, sinabi niya yan kay Jacob. Ayun, tama, kay Jacob niya sinabi na lahat ng mga descendant ni Jacob, which is mga tayo, kasama na tayo doon, na ibibless lahat ng families. Ang problema lang minsan sa atin, tayo lang kasing lumalayo eh. Pag gumagawa ka ng kasalanan, pag gumagawa ka ng mali, paano ka mabibless? Diba? Ay nako, sa mga kabisyon po natin dyan wag na wag bibitaw. Marami po tayong pag-uusapan. Marami po tayong mga isyong lologikan. At marami po tayong matututunan dito. Uy nga pala kay Ate Weng, yung kapitbahay ni Kajot. Magandang hapon Ate Weng. Maraming salamat sa iyong pagtutok. At dahil dyan Ate Weng, basic para sa iyong awitin na to.
Aragoy. Please forgive me. We got 34 minutes after 5 o'clock. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!